Ang ating namang good news, sa 13 anyos na binatilyo, viral matapos magsauli ng napulot na 79,000 pesos. Para sa detalye ng good news, ikwento mo, Idol Maya. Sa gitna ng hirap ng buhay, napatunayan na buhay pa rin ang katapatan ng ating mga kabataang Pangasinense. Isang 13 anyos na estudyante mula sa bayan ng Bani, Pangasinan ang viral ngayon matapos niyang isaoli ang isang pouch na naglalaman ng 79,000 pesos. Siya ay si Veli Ordanyez Castil, isang mag-aaral ng Bani East Integrated School at residente ng Barangay Banog Norte. Natagpuan ni Veli ang isang brown floral pouch bandang 1:40 ng hapon nitong Abril 29 sa loob ng palikuran ng isang gasoline station sa Barangay Poblasyon. Sa halip na mabulag sa laki ng halaga, hindi nagatubili ang bata na dalhin ito sa himpilan ng pulisya. Bukod sa makapal na pera, naglalaman din ng pouch ng mga gamit at ID na nakapangalan sa may-ari na si Lilian A. de la Cruz. Ang aksyong ito ni Veli ay nagsisilbing paalala na ang tunay na yaman ay nasa mabuting asal at hindi sa material na bagay. Sang-ayon din ang mga netizens na patunay na hindi nasusukat sa edad ang pagiging responsable at pagkakaroon ng malasakit sa kapwa. Tunay ngang isang idol si Veli na dapat tularan nating lahat. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.